sa NCN. So, national, sorry. National, bato mo ilang okay, so thank you. So una, pasalamatan na sa mga sponsor, sila Sir Jonathan, no? Sir DC, o si Sir Jer, no? Isa ko siya sa pag-contribute namin atong gimpang sa katubangan karon, no? And then, si SPG Gold sa iyahang Emperador, si IGX Emperador, tanaw sa tindahan sa tayo, kahubog. Si Unitap 500, no? O si Olato mga banan, o si Lancer Jonathan. Okay? Okay, may chapter. May chapter mo doon, si Jerry, si Kipi, photographer. Okay, assistant, giveaways, Robinson, Gaysano, Paul Inline. Paul Inline. Paul Inline para dili sa mo pag-uman o picture daan. Okay. So, pag-uman o open remarks daw, ang mga naisip na tanan o ang mga supervisor, dili sa tubangan para mag-picture. Okay. So, kusina tayo sa mga supervisor. Thank you.